Marami ang mamatay ng dahil sa dengue at marami din nagsasabi na nagkaroon daw ng mutation ang nasabing sakit. Nasaksihan mismo ng embalsamador na ang isang bangkay ay naging isang zombie. Ang tagpo ay nalipat sa isang kulungan at dito natin makikilala si Eman na nakulong dahil sa pambubugbog at si Taimoy na kaibigan niya. Pinatawag ni Warden si Eman para sabihin na meron na siyang parol at malapit ng makalaya. Sila ang pamilya ni Eman na sina Cheryl at Jane. Si Jane ay hindi nakakapagsalita. Isang araw, pinag-initan ng ilang preso si Taimoy buti na lang ay dumating si Eman kaya sumibat ang mga loko. Lumipas ang ilang oras ay nakausap ni Eman si Cheryl sa telepono. Parang ayaw kausap ni Cheryl si Eman kaya nagpaalam na ito agad. Pumunta si Cheryl kay Jane at sila naman ang nag-sign language. Kinabukasan, tinuturuan ni Taimoy si Emman mag-sign language para kapag nagkita na sila ng anak na si Jane Pinakita naman sina Paulo at Hazel na nangangarap na makaalis sa lugar kung nasaan sila naninirahan Dumating ang kapitbahay na si Rowell na tila may masamang pakiramdam at inuubo Sa kulungan, bumalik ang mga maaanggas na preso para pagbayarin si sina Emman at Taimoy kahit ayaw ni Emma na lumaban ay kinailangan niyang ipagtanggol ang sarili pero ito din ang naging dahilan ng pagkakabartulinan niya at pagkawalan ng kanyang parol. Samantala, ang ama ni Paulo ay kinakatok ang pinto ng bahay ni Roel. Nang mabuksan niya ito ay inatake siya ng infected na Roel. Nagising si Cheryl sa tawag ni Beth na tila humihingi ng tulong. Lumabas si Cheryl ng bahay at nakita niya ang nakaupo at kakaiba na kilos na ama ni Paulo. Nagising si Jane at pinatunog niya ang kanyang bell dahilan para makita ng zombie si Cheryl at atakihin siya nito. Nagawa ni Cheryl na matalo ang zombie. Lumabas na sila ng bahay. Sa kulungan, nagkakagulo na rin at pinakawala na ang mga preso. Pinakawala na rin ni Taimoy si Eman at laking gulat nila nang makita ang mga nangyayari sa mga pulis at mga preso. Nagawang matalo ni Eman ang isang pulis na zombie at ang mga sumunod na zombies na umatake sa kanila. Balik sa building, hindi sinasadya na mahiwalay si Jane sa kanyang ina nang dahil sa mga nagtatakbuhan. Sa kulungan, pinakita na zombie na rin si Warden at muling pinamalas ni Emma ng kanyang lakas laban sa mga zombie. Dagawa nilang makahanap ng ambulansya na ginamit nila para makalabas ng maximum compound. Kuminto sandali ang magkaibigan para tawagan sina Cheryl at Jane pero walang nasagot kaya nagdesisyon sila na puntahan ang pamilya ni Emma. Habang nasa biyahe ay nalaman ni na at Taimoy sa radyo na nakakatulog pala ang mga zombies kapag wala silang nabibiktima pero nagigising kapag nakarinig ng ingay. Samantala, ito naman si Chief Oscar. Tinulungan niya ang iba at umalis para hanapin ang anak. Nakarating na sina Eman at Taimoy sa lugar, nagpalit ng kasuotan, at dumaan sila sa basement. Nakita nila dito ang sandamakmak na mga zombies na tulog pero nagising din dahil sa nalaglag na bakal kaya sila ay tumakbo. Digtas silang nakaakyat ng isang palapag at dito ay nakita na naman nila ang mga tulog na zombies. Tumuloy lang sila sa pag ng dahan-dahan. Sa kanilang pagkikipag sa palaran, nakita nila si David. Siya ang anak na hinahanap ni Oscar. Nagawa ni David na makaalis ng ligtas mula sa kanyang pinagtataguan kaso may isang zombie ang nagising at sumigaw kaya nagising din ang ibang tulog na humabol sa tatlo. Na corner ang tatlo pero nakaisip agad ng paraan si Eman. tin Tinayre niya ng fire extinguisher ang mga papalapit na zombies. Hindi naging madali ang pagtakas ni na Emon, at David sa medyo foggy na eskenita. Sa wakas ay nakarating na sila sa bahay ni Emmon pero wala doon ang maginanya. niya. Sinabi ni David na nakita niya si Jane nakasama ang ibang kapitbahay pero hindi niya nakita si Cheryl. Pinigyan ni Taimoy ng bagong damit si Eman para magpalad. Pinakita si Cheryl na nasa delikadong kalagayan at sina Paulo at Hazel naman ay nakita si Jane na nakatago sa aparador. Ang tatlo naman ay umalis na ng bahay at dahan-dahan na naglakad kaso nakita ni David ang nanay niya at sinundan ito. Sumunod din si Taimoy kay David. Sumunod din si Emon pero nagkamali siya ng direksyon. Tinulungan ni Taimoy si David na makaalis at ikulong ang nanay na zombie. Tinakpan ni Taimoy ang maingay na bibig ng binata para na rin sa kanilang kaligtasan. Samantala, nakaligtas si Cheryl sa mga umatake sa kanyang mga zombies pero nagkaroon ito ng tama sa likod. Buti na lang ay dumating si Emon at tinulungan siyang makabangon. Sina Paulo, Hazel, at Jane naman ay na-corner ng mga zombies. Buti na lang din ay dumating si Oscar. Bumalik ang tagpo sa mag-asawa. Pinandahan ni Emma ng sugat ni Cheryl kaso ang mga zombies sa pintuan ay dumarami na kaya nagagawa na nilang buksan ang pinto. Narinig ni Timoy ang sigaw ni Emma kaya dali-dali siyang lumabas at sumigaw para lumapit sa kanya ang mga zombies na nasa pintuan kung nasaan sina Emma at Cheryl. Sa kasamaang palad ay walang nataguan si Taimoy kaya siya ay nakagat ng mga zombies. Nakita na din ni David sina Eman at Cheryl. Naghanap sila ng tulong at nakita ni Cheryl na may isang tao na lumitaw sa pinto. Pinagbuksan sila at nakaligtas sa dilugyo ng mga zombies. Nakita na din ni Oscar ang anak na si David. Ganun din, nakita na ni Jane ang inang si Cheryl at ang ama na si Eman. Nagawa na rin nilang mag-usap-usap gamit ang sign language at nasabi na rin ni Eman na mahal niya si Jane bilang ama. Nag-uusap ang mga kalalakihan sa plano nilang pag-alis sa lugar at puntahan ang alam nilang ligtas na lugar sa Marikina. Nang gabi ding iyon, nalaman ni Oscar na may kagat ang kanyang anak na si David. Tinangka nila na umalis pero nakita sila ni Cheryl at inatake naman ni David ang babae butit mabilis na naaksyonan ni Eman ang pagligtas kay Cheryl. Pinuntahan agad ni Oscar ang anak. Sinuhestyo ni Linda na tuluyan na si David at hindi sinasadyang nakalabit niya ang baril na hawak dahilan para magalit si Oscar at paslangin sina Linda at Peter. Namuo sa isip ni Oscar ang paghihiganti sa ginawa kay David. Sina Paulo at Hazel naman ay nahiwalay kina Eamon at Cheryl. Nakagat si Hazel at tinupad ni Paulo ang pangakong hindi sila maghihiwalay kaya sila ay nakain ng mga zombies. Nagpahabol naman si Emon sa napakaraming zombies para makalusot ang kanyang magina papuntang basement. Dagawani ni Emin na ng mga zombies gamit ang isang armalite at isa pang baril. Sa pagtakas ni na Cheryl at Jane, nakaharap nila si Oscar. Si Emon naman ay naubusan na ng bala at gumamit na ng patalim bilang kanyang depensa. Tumakbo siyang hindi dala ang kanyang patalim. Nais naman ni Oscar na pagbayaran ng magina ang ginawa sa anak. Buti na lang ay nas ilawan ng flashlight ni Jane si Oscar at nakipagagawan si Cheryl sa pulis. Umutok ng ilang beses ang baril dahilan para marinig ito ng mga zombies. Si Emma naman ay tuloy ng ng pakikibakbak sa mga zombies at hindi niya naiwasan ang isang kagat ng isa sa mga kalaban. Pumaba na mula sa tuktok si Emon at dito ay nakita niya si Taimoy na isa ng zombie. Hindi na niya pinahirapan ang kaibigan. Samantala, hinahanap ni Oscar si Jane at nais nito na pahirapan ang anak ni Eamon. Saktong dumating si Cheryl at pinalo niya ng bakal si Oscar. Nagtagumpay si Cheryl na mapatahimik si Oscar. Si Jane ngayon ay nag-iisa at hinahabol ng mga zombies. Nadapa so Jane sa kanyang pagtakbo at nahablot ang kanyang paa ng isang zombie. Tinusok niya ng bell ang zombie at narinig ni Emon ang tunog nito kaya nagawa niyang makita ang Anak, tinulungan ni Emon si Jane ng timing sa pagtakas sa zombie na malapit sa anak Nagawa ni Jane na makaalis at naligtas din ni Cheryl ang kanyang mag-ama Nagpaalam na si Emon na hindi siya sasama sa kanyang magina dahil siya ay nakagat Naging madamdamin ang pamamaalam ni Emon sa kanila Sa huli, nakasakay na ng ambulansya sina Cheryl at Jane Samantala, naging zombie na rin si Emon